Ah, okay. Budaya magagablak ng araw na. Ay, isa ba? Video pa mga kuda. Ay, suka? Kunya na nila sa siga. Hey guys, so karon nami dire karon sa Tananon. Sa ano? Talanon ano sa to? Tananon Sports Complex. Gym nila, so practice mi karon para semifinals na mo. Magilis ako medyas ka dyan. O grade na ang uban ako kauban. Okay, ko gilis na ako. So, humana ko ilis. O mag-tour sa diri sa Tanon Gym nila. Wala pa tigi pasigang suga kay 7:30 man gud mo booking. So, unya pa nila pasiga. O mao nila ang small gym nila. Oh, grabe. Oh, para lang sa para sa mga bata siguro. So, adto ta sa ilang CR kung unsa kalimpyo ng CR. Kaya mo nila CR. Shower, toilet, bowl, men's CR. Ato na punta sa girls CR. Ayo lang, kaya basin makasabanta. Di lang ako matug girls CR. So napuday sila ay kaugalingon nilang gym. Weight lift equipment. So tura, yung equipment. Ngit-ngit mong kayo eh. Kung ngit-ngit mamanggit siya, dili kayo na kumakuan. Mag-blur mong gutsa eh. So mag-stretching sa minuipat dito. Stretching sa tapat! Stretching tapat! Wada. Ba kami stretching ba? So magsugod kami yung warm up. So nag-shooting na mi karon din. Kabay na kayo. Ano mo gina? So naabot na among coach, si Dayden, si Balong, na traffic manggod sila, bantog, nadugay sila. Then wala pa mi na mag-practice. Practice na po balik. So water break kami karon. Wala na nangos. All of the world. Oh, so na yung scrimmage. Scrimmage sunod. Okay, umana na ako practice ha? Okay. Wala practice. Okay. Cool ba kay si Jipoy? May picture sa... Oh, sorry, hala. Coach, papadong. Uli na din, kay gutom na kayo. Oh. So mag-stretching sa miha, kajat lang yun. Nice one.
Nice one. Timbo! Nice one. Nice one. Boy. Nice one. Nice one. Nice one. Sige, nag-request. Stop! You gotta stop! Again. Mana na may practice? Oh, manguli na meron taod-taod. Gwapo siya naka-practice, kapoy. Like the old days sa college, nga intense ang practice, pero dili gid pareha sa college, pero at least naka-practice mi ginani. O, dili na ako manon akong video. So, salamat sa inyong pagtanaw and see you in the next video. I hope na nalingaw mo.